Dami na. Yaw. Ha? Dami. Ayun po. Sige nga, sungkitin mo nga kung ano itsura Ayun pa yan. yung isa. Ayun po. Oh. Sige nga, try mo nga sungkitin. Anong itsura yan? Ayun pa yung isa. Maglabas kayo isa para makita natin. Ano itsura? Kung lang yan, starfish yata yan eh. Ayun sila. Okay, maglabas kayo isa. Ito, mas malaki yata ito eh. Dito. Ito nakasiksik ko. Ito meron po. Meron po. Ayun. Hindi naman nakagat yan eh. Ito pa yung isa. Labas mo. Malaki. Yan malaki no? No, pumasok na. Nagigilaw ko ka rin ako. Dalawa sila. Ayun. Ayun, nalabas to. Tanggalin ba to? Ayun. Tingnan mo. Kasi. Ayun siya. Starfish. Starfish yan? Oo. Ayun. Sige, labas mo. Makuha mo yan. Hindi ka nangagata? Hindi. Hindi nakagat siya. Naputol. Ha? Naputol siya. Starfish lang. Kabilis na sa Mexico. Hindi pa pala. Dami lang. Saan na siya? Ito ba yung? Naputol ko yung galamay niya. Ayan, siya yan. Ayan. Dito. Mas madali ito. Saan na yun? Sumiksik siya agad o. Wala na. Sumiksik. Ayan, nahihila yun. Ayan, magpunta lang. Ito kalaki. Sumiksik na lang eh. Ayan. Makita natin. Hindi. Wala. Pumasok na naman. Yung nandito kukunin ko ni naputol pa. Mga kwanto eh. Tawag ito. Kabibi. Ayan, tawag. Suso. Hindi, yung kinakain ng bato. Parang bato. Ito. May laman. Ang tawag doon? Tahong, parang tahong. Ano tawag doon? Ano yun kuya? Talangka? Starfish. Mulok. Hindi na makuha. Sumiksik na siya. Ano ba yun? Starfish sa kanin. Starfish? Pasok sa loob. Tikya. Yung mga galawin yun, maliliit. Ito, alimango. Ay, starfish yun. Oo. Galimango dyan. Ayun siya. Malaki. Batit lang ito. Pero hindi makukuha. Ayun siya. Siksik eh, no? Talaba. Ha? Tala ba? Oo, yun nandun. Nakita ko nila. Kaya ako pa iniisip kung ano yun eh. Ba kinakain yun? Sa ganto-ganto nakukuha yun eh.
Tara ba yun? Lipat tayo sa kan? Sa hanging bridge. Ito, paggabi ko lang lagi ng tubig. Kaya nilagyan nila ang ganito. Hindi pang picturean to eh. Sisira sapatos dito. Ito po ang buhangin dito. Parang nasa Boracay. Nasa Boracay. Ito po ang buhangin. Ha? Pasalubong. Plastic. Plastic.
sapatos ko ah.